Iku po kalyan pero ingka na akong ginamit na refleksyon ng aldong iti antiya po kanini. Kontoro lalambat niya nyaman. Ito po. O bakit siguro? Ko po marin na taisip ne po. Nawin niya pa mo yung kabaldugan na kontoro lalambat niya nyaman. Pamangan. Nawari po. Naning usong pamangang kanya ni sumagpasko. Fruitcake. In fruitcake po kano, muna manggawan niya ni bentame bukas. Dapat ma-ferment niya. Kung toro lalambat yung fruitcake, numirala siyang 1 month, 2 months kayong pangagawa na, kanitaya po ang naking kanyaman, nakalasa, alalasa may masalis yung prutas, sa popaytang alak, binili daw. Pero nung gawa may ngini, kanan may bukas, ay po manyaman. Niya puwari, sasabihan da kay katamo, kung toro lalambat siya pang-marinade, sisip-siping ulam, niya nyaman niya. Nyo na po, putang kaisipan nyo kanya, nanong isipan ng pare ngayon eh. Naro po, lawin nyo po, kung toro lalambat ya, nyaman niya, alak. O bakit nang kaya tingalak, may 30,000. Kasi naman, itapong kayang panga-ferment, may gawaya 1,800. Kaya ni di papapainom yan in 20th century ngarapin po. May gitning 50 years. Napin po tang metong murugong nakalating baso. 30,000 nga na pong sasabi. Baka na no, itang nyaman no, at naking katindi. Uli, sabihan dapin po, tinud niya kayong panahon, ne ferment ne. Iwari po, kay katamo po, oreng kayong pamangan. Yan po nga tiko mo naman, kining meto nga parokya, nung po kanuking kandaba, sikat ing burong asan. Kita pong iba't kong bitang kong parokya, yung balukok, sikat po ka rin aus da barali. What is barali? Buruya naman po. Na ito, intindi na po, ni baraling ini, is tumigluto kang asado, itang sabon, itang mitagan na babi, andyang taba-tabaya pa yan nga po. Perment dekeng nasi. Kanyaman po yung sabon na ning asado, wari po, uting makamate, makatas presyon nga po, itaka nung mismong sabong kita, uling at yung maning sustansya ka rin, iperment de po, na pinisong ginawa kang barali, ka rin po, kailangan mo sabyan. Uling sungay mo sinabi ka rin tao, may mut ka ngara, kasi po, masakit ya. Kailangan ka pa magluto ng asado, banta na sobra, gawa mong barali, kung turo lalambat, nyaman niya po, po mabulok. Uling kasi, po fermented ayasan, nung lasa na nitang sabot ng babi, istong lalo yan lalambat, ay rugo po, di pate kayo pong lalo keng ulam man po, pa keng nasi ngarapin po, uling gagawang de pong tiltilan, iting baraling iti. Sabi ko pen, hindi ko may katakmang makanini. Ala ko pong akakit, kareng aliwak ng ibatan, kareng parokyo, kareng nanuman restaurant. Bala mo, it is their secret food menu. Karela po, kaniking baloko. Karin kaya pa mo dimdamining pamangan abarali. Kung toro lalambat, nyaman. And even in relationships. Ewari po, kalyan tayo po yung kanta ng Imelda Papin, Isang Linggong Pag-ibig. May kilala ng Sunday, para wing Sunday, may kawa nila. Bakit? Kasi naman may kilalang masalese. Ewari po, ningkay po, daramdaman ko ni karening ka na akong bibina ng seminar. Sabi ko po karela, baka na nung kong mikilala, binyene po nitang number ko, binyene po nining number na nitang barkada ko, na kapatid na po ning barkada ko, nga pangasawa na. Kagulo ne po, nang kaya na ano po minari, may pag-text lang. Pilan na kong bulan may pag-text, pabulan po. Kakasal na kayo, pabulan pa mo? Opo. O kapa na mo nga ko. Pakibat na po ning lalaki kayong sarili na, api na po ni. Ikit ko na yung kanakong maging asawa. Sabi ko, sigurado kayo? Nga ko po. Kasi we all know na it takes time. Ewari po, na akilala mo yung ngene, nang kay, buri kaya pa nga kabalong masalesi, puta ka, bera matutod ko, penyaksak na ako. Ewari, siraya pala buntok kiningay asawa ko, nga ako, o kaya miyabe kami, lupaya palang pera, mamaybog na akong mating manintunan para kaya, pa makukontento. Ewari po nang sabi daw, kentutuna po ni, tangarapin kay katamo, aliwa naman mo yung paglolon mo. Imano, tatang no, kapatad no. Bala mo, meto yung barangay yung paglolon mo, putang kaluguran ni meto nga tao. Kaya katamo po, immediately they say, it takes time.
Iwari po, kung toro lalambat, yan yaman. Kung toro lalambat, mas maging makabaldugan. Kung toro lalambat, maraming pong sasabi kay katamo, mas titindi in kay katamo tamang ilala. Lawin niyo pong ebanghelyo. Nino ako? Peki ba't da po ikakano, ing metong kareng popeta ning matuantipan. Ikakano, Elias. Ikakano, iwan na maminyag. Uy, kayo mo. Nino ako? Peki ba't na pong Pedro? Ikang Kristo. Moving forward, kining gospel ini, baluta mo po, ining mismo sinabing ikang Kristo, mayaw siyang Satanas. Batingan mo ko. Nga na po, iwari. Bakit? Kasi po, itang lalam na ning pamangilalo, ning minsan, itamong akakitang itang superficial, itong pangkilwal. O temepi naman burintok yan ni Jesus. Kadumanok, kasakit. Wari po, paglaban ako, kareni pong pariseong sisira kayo, wari po, kay ba't bida ka pa? O teka bida, ganagan na burida, milapit na kang Jesus. Wari po, may itong kwento na sabi na, so pamunaki kang Jesus. Wari po, making, makasandal ka. Kitang nanuman kailangan mo. Pero ang gamuwari ka rin, napimpulawen nyo, kailang batan, ining Pedrong ini, na mayaw Satanas, may tindiya, kayang pamangilanan na kay Jesus. Nga napin yung kwento, buri na pa mo naman ni Pakuya, na ito, ako karapat dapat kawangis na baligtad yung kurus. Nga na po. Buri na sabihan, kailang batan, damo na ikit na, intindi na ning lukming ining society, mas akilala ni, mas abalo ni. Nganapin po nitang kaya beming ex-seminarian, ningwal ne po, niya pong ipagkwento kami, sabi na po, balo yun yung atyukeng kilwal, nga na pong makanyan, ano mo kasimpleng balo ko king Diyos. Masaya na akong pagtigtig ko rin charismatic, sisimba ko. O ba't niyan hingog ko seminaryo, may gulo ko buntok. May lito ko keng Gino. Bakit? Kasi mas akakilala me. Mas ababalo me. Dati-dati, putang ating kang kapate, papansinan ke pa. Hindi na kami mikikit. Pero putang nga balo meng Gino. There's an intimate and deep encounter with the Lord. Sabihan na kaya ka, makipagkasundo ka, labyo rin ini. Putang kay, lapitan me, pakisabihan me. Dati-dati yung ugali mo kay sarili mo, pakialam ko ta kaya. Pero ngayon because of your intimate relationship, ababalo mo, aluluguran mo yung lubusan ng Ginoo, balo mo kay sarili mo, kailangan mo yung gawan, tukyan, kita sinabi na, nano pong gawan mo, puntalan mo na magpakumbaba na ka, na mo dating gagawan, harapin po, makipagsalita ka, na mo dating gagawan, harapin, what marilyari ta, kasi po balo tamo, kailangan batan, mababiyas sa tamo kimbye, mas lalo tamong ababalo imburining Ginoo, mas lalalam. Napin po po tang nanganlaretang 1 month lang mikilala, kinasal la, pero po tangkay, lapitan da kang pasibayo, mong anniversary mi po magpa-bless kayo. Pilana ko ang banong miyabi kanyan. Pang 10th year mi na po. Wow, 1 month lang mi kilala at miras kayong 10 years. O kasi, during the process, maybe po, mas lalo dang pakibalwan ng metong at metong, they did not stop. Ngarapin po. At talimo po ita, balo tamo keng sarili tamo, mas daraguling respeto keng kainan, ang po keng sika na ning balang metong at metong. At iniping akakit ko maging panabili na ning Ginoo. Ngarapin, in facing our life's problems po, ang po pang struggles in life, ngarapin po kay katamo, kung pong may basa tamang ebanghelyo, bala mo papakit na mas lalo meng ilapit yung sarili mo king Ginoo. Mas lalo meng panuntunan ing Ginoo ing kabaldugan na kimbiya mo. Mas lalo meng kilalanan. At sana nga tapin po king kapamilatanan niti lalo tamong sisikan na loob. Lalo tamong tatapang uling mas ababalo mo na nung nanuya at ninuya yung Diyos kimbiya mo. Kung toro lalambat,